Sunod-sunod na investment grade and credit rating upgrades mula sa Fitch, Standard & Poor's, Moody's at Japan Credit Rating Agency. 7.8% naman ang gross domestic product growth rate nitong first quarter ng 2013. Ito na po ang pinakamataas na GDP growth sa loob ng 3 taon at 91 record-breaking highs mula po sa Philippine stock market. Lahat ng positive economic performance na binanggit ni Gio ay ilan lamang sa mga humihikayat sa mga investors na mamuhunan sa bansa at nagiging dahilan ng tuloy-tuloy na pagtibay ng ating ekonomiya. Hindi magiging posible ang lahat ng ito kung hindi dahil sa malaking papel na ginampanan ng National Economic and Development Authority. When we come back, we'll learn more about NEDA's plans and activities for the Philippine economy. Don't go away. Welcome back po sa Gov Work. With us tonight is the man behind the highest seat sa NEDA, ang atin pong Director General and Socio-Economic Planning Secretary, Sec. R.C. Balisacan. Sec, magandang gabi po. Magandang gabi po, Renny. Good evening, Sec. Sec, siguro una sa lahat, yung isa sa pinaka-noticeable na achievement natin is nung first quarter ngayong 2013, yung GDP growth rate ng Pilipinas na lampasan po yung any other country in Asia, including China. So siguro po, sir, ipaliwanag niyo lang sa amin kung ano yung ibig sabihin ng 7.8% na growth rate na ito. Okay. Una, siguro ipaliwanag natin na kung anong ibig sabihin yung economic growth. No? Itong economic growth ay yung pagtaas ng production natin at ito yung mini-measure natin bawat taon, bawat quarter, bawat semester. At ang pag-measure natin ito yung tinatawag natin na GDP or Gross Domestic Product. Ito yung kabuuang halaga ng ating mga goods and services na mga production natin sa loob ng say isang taon, no, or isang quarter. At yun ang nagsasabi sa atin kung sa kabuuan ay lumalaki yung ekonomiya natin o bumababa. Ano po, Sec, yung kahulugan nito para sa ordinaryong Pilipino on the regular day-to-day? Sa isang tao na, kunwari, kami po hindi kami well-versed masyado sa economic terms. Kasi kung lumalaki yung ekonomiya natin, ibig sabihin yun, dumadami rin yung opportunities, dumadami rin yung komersyo, lumalaki rin yung production ng ekonomiya. Ito yung nagbibigay ng trabaho, ng kita, ng negosyo at saka ng mga tao. No? Of course, lahat yan ay ibig sabihin yan, hindi, kahit lumalaki yan, hindi naman ibig sabihin ay lahat ay agad nakikinabang. No? Siguro pag i-discuss din natin yan. Ano? Siguro yung isa ring tanong doon ay, yun yan, nabanggit ang GDP. Pero besides GDP, what other things should we look at in terms, para ma-measure natin ang economic growth? May iba po bang indicators? Marami. Yung GDP lang kasi, yun ang yung kabuuan yan. Marami dapat tinitingnan din natin ng mga ibang indicators like yung employment, yung presyo, yung tawag natin na inflation. No? Kasi kung mataas din yung inflation, marami ding, iba-iba yung apekto kasi ng inflation sa tao. No? Depende sa kung nasaan ka sa society. No? And then yung indicators okay, actually tatlo lang pinaka-basic na indicator na dapat minomonitor natin. Yung
yung kita ng ekonomiya, yun ang tinatawag natin na GDP, yung presyo, yun ang inflation, gaano kabilis tumaas yung mga presyo, lalo na yung mga kinokonsumo ng mga ordinaryong tao, at saka yung trabaho. Yan. Kasi Gio, naalala ko nung grade school kami, di ba? Sir, kapag bata ka pa, siguro for an elementary student, mahirap pa intindihan yung gross domestic product. Kung sabi ng teacher ko dati, GDP is gawa dito sa Pilipinas. Parang yun yung pinaka-essence din ng GDP is ekonomiya natin dito sa Pilipinas. Totoo yan. Tama yung teacher niya na kaya nga sinabi, domestic, yung mga kita ng mga Pilipino, kapitalista o trabahador na nandito sa Pilipinas, hindi binibilang yung mga Pilipino na nag-earn naman dun sa labas. Yun naman yung gawa ng Pinoy, sabi nila. Para po sa ating mga nanonood, you may join our discussion through our Facebook and Twitter accounts. Oo nga. Sek, may goal daw ang NEDA, no? Na sinasabi nila na ang NEDA gusto daw bawasan ng kahirapan sa ating bansa mula sa marka na 33% to 16.6%. Pwede niyo po ba itong i-explain sa amin? At ano po yung measure ng kahirapan sa ating bansa? At siguro, pasok ko na rin, dami kong tanong, sir. Ano po ba yung ibig sabihin nitong poverty line para sa karaniwang tao? Okay, sige. Unahin natin yung huli, yung poverty line. No? Ito yung ginagamit natin ng parang tape, no? Parang ruler na para malaman natin kung yung isang tao, isang pamilya ay mahirap o hindi. Itong poverty line na ito, yung nagbibigay ng kahalagaan ng kita na dapat na isang tao o isang pamilya na nakakapagbigay sa kanila ng tamang yung basic needs and services na tinatawag natin, yung tamang pagkain, yung basic na kinakailangan sa edukasyon, sa transportation, sa health, gano'n, no? Kung mas mababa yung kita ng isang tao dito sa tinatawag na poverty line, ibig sabihin siya ay poor. Pag mas mataas naman, hindi poor. So yun yung, at saka yung sa standard na ito, by the way, standard natin ito, tayo yung gumawa niyan, at para sa sarili nating pag-measure, hindi ini-impose ng ibang countries or organisasyon. No? Okay, kapag gagamitin natin yung measure na yan, yung poverty natin noong 1991, na siyang naging base ng Millennium Development Goal, yun ang sinasabi mong 33%. Ngayon, yung goal na ikinumit natin sa global community as a member of the United Nations, yung one half of that is 16.6%. So ngayon, nasa 27.9% according to our data sa first semester ng 2012. No? Ibig sabihin, almost 28% of our population are deemed poor on the basis of that poverty line. Yan, at kaya kung titingnan mo, 33 noong 1991, halos 28 by 2012, masyadong mabagal, no? Lalo na yung the 2 decades following from 1990s and the 2000, no? At kaya nga kung sinasabi natin dapat i-reduce natin to 16.6 para ma-meet natin yung commitment natin sa Millennium Development Goal, at malaking challenge yan sa atin. Sir, ano po yung sabihin natin mga proyekto at programa ng pamahalaan para ma-fast track yung pagbaba from 28 to 16%? Ano program, sir? Okay, numero uno, kinakailangan nating ma-sustain itong growth natin, rapid growth. But more importantly, kinakailangan natin na magawang inclusive ito. Ibig sabihin, lahat makikinabang at nakakapag-participate sa growth na ito. No? Paano natin magagawa na makikinabang lahat at maging inclusive growth? Ang na-experience natin sa last 3 years, nakita natin na kinakailangang i-fine-tune yung mga programa natin
at mas lalong bigyan ngayon ng focus itong mga employment creating sectors of the ekonomiya. Kaya dito sa second half of the administration ni Pangulong Aquino, malaking focus ang ginagawa natin sa pagtugon sa mga kinakailangan ng mga sektora at sa mga areas like regions or places na maraming opportunities for jobs at saka maraming mga poverty. So nakafocus doon. Ang isa sa mga bagay na dapat natin gawin ay sa infrastruktura. Kasi ito talaga yung pinaka most basic constraint na nakikita ng mga investors sa atin. Napakataas ang cost of doing business daw dahil, hindi lang daw, talagang totoo. Dahil nga sa kakulangan ng infrastruktura natin. So, kaya nanotice nyo siguro, napakalaki yung ibinibigay ng gobyerno natin ngayon dun sa infrastruktura. Sa 2014 budget, ang laki ng increase for infrastructure. No? These are for your roads, sa mga airports, pier, mga ganon, iba-ibang mga klaseng infrastructural, including na sa mga irigasyon at sa mga farm-to-market roads na kinakailangan sa rural areas. No? Pangalawa, we are also aggressively addressing yung concerns sa social sector, lalo yung sa health and education, na parang yung lalo na mga mahihirap, ay mas mapabilis yung proseso na pa-mainstream sila to the economy, no? Para magiging productive sila at magiging participant sila sa ekonomiya natin. At ang pag-address natin, pagtulong natin sa mga mahihirap, hindi lang sa mga current poor, we are also addressing yung future poor, no? Ito yung tinatawag natin na intergenerational poverty. Kasi ang istorya ng poverty natin, kung poor yung parents mo, the likelihood na magiging poor din yung bata is napakataas. So, ang ginagawa natin, break natin yung cycle na yan para by giving opportunities sa mga bata na makapunta sa school, mabigyan ng tamang attention sa health, at para magiging yung human capital niya, pag siya malaki na, is hindi gaya ng human capital ng bata na hindi nakapag-aral o hindi nabigyan ng tamang pansin sa health. Nakita natin, Aika, yung sa mga dating report sa Gov at Work ng ibang cabinet secretaries from DSWD, DOLE, DepEd, etc. Ngayon, tinatahi ng NEDA yung lahat nitong mga programang to. Break muna tayo. Napaka-interesante na ng ating usapan sa ating pong pagbabalik. Makakasama naman natin ang ating mga ka-Gov at Work Hangout. Andito pa rin po tayo sa Gov at Work at dahil napakalawak ng sakop ng usapang ekonomiya, makakasama po natin ang iba't ibang kaibigan natin sa Gov at Work Hangout. So, una, andito si Mr. Vic Buenaventura, isang volunteerism advocate. Vic, anong tanong mo kay Sec? Magandang gabi, Secretary Balisacan. Sa ganda po ng mga balita ngayon tungkol sa pag-unlad ng ekonomiya natin, paano ba ito mas mararamdaman ng mga ordinaryong magsasaka? Gusto ko pong malaman, ano ba yung mga priority measures and programs ng ating pamahalaan para mas lalong pasiglahin yung sektor ng agrikultura sa ating bansa? Napakagandang tanong yan kasi kung titingnan natin yung
problema natin sa poverty, napakalaki yung contribution at role ng agrikultura. Yung kada siguro 3 na poor sa bansa natin, mga 2 yan nagmumula sa agrikultura o kaya nagdedepende sa income sa agrikultura. No? Kaya napaka-importante yung sagot, ay yung tanong sa atin. Kung titingnan natin yung problema sa pagsasaka, a big part of that is yung mababang kita. No? Mababang kita dahil sa mababa yung productivity ng yung kung sa rice yun, sa palay, yung yield mababa. Mababang yield, mababang kita. So kung titingnan natin ang pinagmumulan ng mga ito, kung bakit mababang kita sa agrikultura, marami yan ang factors involved. Pero numero 1, yung sa teknolohiya at yung tamang or appropriate na technology for farmers, particularly for small farmers. No? So yung sa problema sa teknolohiya, ito yung mga access sa planting materials, access sa inputs, access sa credit, no? Para makagamit sila ng tinatawag na modern inputs. No? Ang pangalawa, yung nadahilan kung bakit mababang kita is yung link ng farmers, ng farming community sa merkado ay napaka-weak. Dahil lang din doon sa poor infrastructure na sinasabi natin kanina, kaya yung cost of moving the goods, bringing in inputs, saka selling yung produce ng farmers, napakataas. So diyon nagde-depress ng kita ng farmers. Ito ay tinutugunan ng gobyerno. Kaya ang sabi ko kanina, yung malaking bagay at ang infrastruktura, at kung titingnan natin kung anong infrastruktura ang tama for agriculture, ito yung mga infrastructure doon sa pier, infrastructure doon sa farm to market roads, sa provincial roads, municipal roads, mga ganun, no? Para ma-link talaga yung farmers sa market. Importante din yung access nila sa teknolohiya, gaya ng sinasabi ko na, kaya dapat palakasin natin yung kapasidad ng gobyerno na makapag-deliver ng modern inputs, ng serbisyo, extension services. No? And then yung malaki rin yung bagay na yung industriya natin nade-develop din. Kasi yung industriya, siya yung nag-a-absorb ng produkto ng farmers. Kasi yung kumikita yung farmers kung yung ibinebenta niya ay malaki ang value. Malaki yung value yan, lalo na kung exports, kung pre-process pa natin. Ang problema natin, problema ng bansa natin for the last 3 decades is naiwanan yung manufacturing, yung industry. Na-neglectan natin yon at dahil doon, walang mapasok, hindi maka-expand ng mabilis itong agrikultura dahil wala namang papuntahan yung produce nila. No? So, dapat sabay yon na kaya ang programa natin sa gobyerno ngayon is yung focus sa agriculture, increasing the productivity in agriculture, revive manufacturing so that we can absorb the produce of farmers, and we can, and more importantly, yung mga labor, kasi napakadaming labor sa agrikultura, may mapupuntahan para sila mabibigyan ng tinatawag natin na decent work. Okay. Maraming salamat. Vic, thank you for your question. Tawagin ko naman si Miss Eileen Arante, isa po siyang Government Budget Officer. Ang tanong mo po kay Sec Balisacan. Good evening, Secretary. Good evening. Kailan lang po ay na-approve ng ating Pangulo ang budget for 2014. At ang layunin daw po ng budget na ito ay ang pag-create ng opportunities para sa trabaho. Saan po ba i-invest ng gobyerno ang pera ng bayan para gawin ito? Thank you. Okay.
Yung isisubmito natin na budget sa Kongreso na nakita na ni Presidente amounts to 2.268 trillion. Trillion. Yun ay 13% higher than yung comparable number last year. No? So malaki yun, yung increase na yan. Ngayon, kung titingnan natin kung saan gagamitin yung perang yan na ipropose natin sa Kongreso, malaking attention ang binibigay natin sa, gaya ng sinabi ko kanina, infrastruktura. Pangalawa, yung sa social services, lalo na doon sa education at saka health. Malaki ang increase na binibigay natin doon sa investment for the future of children sa health and education. Doon sa conditional cash transfers natin, itutuloy natin at in fact expand natin para mas maraming poor ang mapakikinabang. Pero sa kabubuan ng ating programa, ang talagang intention dito is to create more jobs. At the end of the day, it's really jobs, no, that matter. Decent job, no, yung jobs na nakakapagbigay ng kita na makapag-ahon sa isang tao from poverty, no. So yun yung ang focus natin. Binibigyan natin, ina-address natin yung constraints doon sa paglago ng ekonomiya, yung tinatawag natin na investment climate. Marami tayong gagawin doon sa hindi lang sa infrastruktura, kundi rin sa mga reforma sa pulisya at saka sa regulations, no? Para yung tinasabi natin kanina na cost of doing business will be reduced at saka yung efficiency of the economy will be much improved at doon makikinabang ng lahat. Follow up ko lang doon. Nabanggit niyo, sir, yung decent jobs. Dapat ba tayong mabahala sa rate of underemployment sa bansa? Oh yeah, kasi napakalaki yung, napakataas ang underemployment natin. In fact, yung nagtulok sa atin na dapat hindi lang jobs ang tinitingnan natin, kung hindi yung quality ng jobs. Yung quality ng jobs, depende rin dun sa mga ipinopromote natin na sektora. No? Kaya sinasabi natin, ang looking at the experiences ng mga iba-ibang countries, lalo sa mga neighbors natin, makikita mo na yung source ng poverty reduction nila at yung paglago, tuloy-tuloy na paglago ng ekonomiya nila, hindi pinabayaan yung industriya, yung manufacturing. Doon pumunta ng kadamihan yung mga labor na mababa ang productivity dahil sila ay nasa agrikultura. Nagkaroon ng jobs doon sa manufacturing doon, mas mataas ang kita doon, doon na improve yung welfare ng mga workers. Okay. So, thank you, Ms. Eileen. Ang susunod naman po magtatanong ay isang concerned citizen na si Rowie Lasibal. Your question for Mr. Secretary. Magandang gabi po, Sir Kali. Magandang gabi din. Lagi po sinasabi ng ating Pangulo na ang pangunahing goal ng ating pamahalaan ay ang inclusive growth o malawakang kaunlaran. Pwede niyo po ba i-share sa amin kung anong plano ng pamahalaan para mapaabot sa mas nakadaraming Pilipino ang kaunlaran? Salamat po. Okay. Again, yung sagot doon ay yung sinasabi natin na dapat yung growth to be inclusive. Yung mga sources ng growth ay dapat yung nandoon yung nakikinabang yung mga mahirap, lalo na yung mga mahirap, no? At kaya yung sa programa natin ngayon ay hindi lang basta growth ang tinitingnan natin, more importantly, ang tinatanong natin, anong klaseng growth, no? Nasaan yung growth, saan nagmumula? Dito, kung titingnan natin yung ekonomiya natin, yung kadamihan ng mga mahihirap ay nasa agrikultura. Kadamihan ng mga tinatawag natin na sources of good jobs ay nasa manufacturing, nasa industriya. Kinakailangan i-develop natin yung agrikultura para tumaas ang income doon. At the same time, yung outputs ng agrikultura may mapupuntahan at saka mga workers na madami doon sa agrikultura, lalo also in the fisheries sector, no? May mapupuntahan na ibang sektor. And dito, gusto nating ibalik ngayon yung manufacturing kasi
even the unskilled na labor ay makikinabang kapag nag-boom yung manufacturing. So yun ang isa nating sagot doon na to be inclusive, we need to see to make sure that the growth is accompanied by job creation, no? Pangalawa, marami rin of course hindi pa rin makikinabang agad, no? Kasi yung poverty reduction does not happen overnight, no? Kailangan at saka yung gusto nating makita na yung kung mga tinutulungan natin ngayon ay hindi lang tulong ngayon, no? Na yung impact niyan ay masustain at saka it goes all the way to the future, no? So yung kaya ang sinasabi natin, i-break natin ng cycle of poverty, yung intergenerational transfer ng poverty by giving opportunities, improving the opportunities ng mga bata. So that when they join ngayon yung labor force 10 years, 15 years from now, they will be better off and they will be completely break that cycle, break away from that cycle of poverty that their parents inherited from their own parents, no? So and that can happen only if we address the current problem, which is that children are not being given enough attention sa health, hindi sila na-immunize, hindi sila they don't go visit the clinics, medical clinics periodically. Yung mga nabubuntis na parents hindi nabibigyan ng attention ng health system. And then yung mga bata hindi nakakapag-attend ng school, kung nakakapag-attend naman, hindi naman tumatagal, nagdra-drop out very early in their education stage, no? So ang ginagawa natin ngayon is yung programa natin na conditional cash transfer, halimbawa, is to ensure that those children will stay, so that kahit high school lang matapos, at least yung high school na yan mas magandang kinabukasan kaysa yung elementary or hindi natapos ng recurring action point ang manufacturing sa inyo. Ano yung konkretong plano ng gobyerno para buhayin ang manufacturing sa bansa? Ang pinaka basic na constraint na mga investor sa atin sa manufacturing ay yung infrastruktura. Poor infrastructure sa power, high cost of power, high cost of mobility, yung dahil sa you don't have adequate transport facilities. Pangalawa, yung tinatawag natin na regulatory system, no? So yung regulations natin, halimbawa yung gaano kabilis kumuha ng lisensya if you want to start a business, gano'n. Gaano kabilis i-close yung business kung hindi na kinakailangan mag-shift siya dahil hindi na yan yung FAD, iba na yung naging mabilis, sir, no? kailangan makat na kinakailangan mabilis silang mag-shift, no? Pero kung yung birokrasya natin hindi ganun ka-responsive sa demands nila, sila naman ang lugi. At sa atin sa kinalalagayan natin, hindi lang naman tayo ang potential na mapuntahan ng mga investors. Vietnam is waiting for them, Myanmar is waiting for them, Indonesia is waiting for them. So kung hindi natin i-improve yung investment climate natin, hindi sila mag-i-invest dito. Pupunta sir sa iba. Pupunta sila sa iba. So ang ginagawa natin talaga, napakalaki yung focus natin sa pag-improve ng investment climate dito sa Pilipinas. Of course, good governance is the key, no? At yan ang focus ng presidency natin, na yung good governance kasi hindi lang it affects everything, particularly yung economic life, no? So yung ma-ensure natin na yan na sustainable yan, andyan siya, sustainable siya, ma-enhance natin. I think tuloy-tuloy na yung paglago ng manufacturing natin. Okay, thank you sir. At maraming salamat sa lahat ng participants namin sa Gov Work Hangout. Don't switch channels, magbabalik po kami.
Sec, at this portion, may mga kasama tayong mga miyembro ng media. Kasama po natin ngayong gabi si Ms. Doris Dumlao mula sa Philippine Daily Inquirer. At of course, si Ms. Ina Andolong mula sa Solar News. Doris, ikaw muna. Magandang gabi, Secretary. Yeah. Alam Magandang naman gabi. natin na by 2015 magkakaroon na ng ASEAN integration, di ba? So, handa na ba ang Pilipinas para harapin ito? At anong ibig sabihin nito para sa, lalo na para sa mga maliliit na negosyante? Yeah, I think magandang tanong yan. Itong preparation natin sa 2015 ay tinutugunan natin yung mga requirements for the integration. Like pinaka-importante dito yung how ready are we in terms of connectivity, no? Kasi that's what's all about. If you can move yung mga goods natin sa neighbors natin, then we can be more competitive, no? Easily. So yung push natin for infrastructure development is a part of our response to that. Ito yung sa integration. But the second response is also yung labor natin at saka yung mga regulation natin sa bureaucracia. Kinakailangan din i-improve and make them consistent with the new rules of the game by 2015. Yeah? And I do think that we are ahead of the curve in terms of the pace at which we are preparing ourselves for 2015. Ang importante talaga dito yung sustained yung pag-improve ng investment climate natin para yung business dito lumago at hindi yung mga investors natin ay pupunta sa mga neighbors natin. Of course, we encourage that too as a matter of business strategy, no, among our businesses. But of course, we prefer that they stay here and they attract other players here because ang emphasis natin, focus natin yung job creation. I think that the market that will be open to us in 2015 is huge, and we have the opportunity to take advantage of that market. Maraming beses pong nabanggit yung infrastructure. Alam naman natin na kailangan natin yan to be more competitive and to attract more investments. Paano po natin mas mapapabilis yung pagpapatupad ng marami tayong projects in the line-up pero tila mabagal yung pag-usad na nung first 3 years? Ano ang pwede po nating ma-expect sa last 3 years ng administration when it comes to infrastructure? Kung tingnan natin yung implementation ng projects natin, infrastructure projects natin this year, napabilis compared sa mga previous 2 years. Kaya nakapag-download ng DBM yung budget for the different agencies as early as January. That seldom happens in our history, na yung mga agencies, they have their monies na for spending pagdating ng January. So malaking reforma ang ginagawa sa Department of Budget and Management para yung pag-download ng resources, particularly yung budget sa infrastructure, ay mapabilis. But more important, yung quality ng infrastructure that we are also building. We are equally concerned about that, na yung ginagasto natin for infrastructure is something that na yung impact ay pangmatagalan. Hindi yung mag-build ka ng roads, pagkatapos one rainy season na was out na agad. Hindi ganun tama. Napaka-particular ngayon ang Department of Public Works sa quality. No? And then, kung titingnan mo yung level ng infrastructure spending ngayon, kung titingnan natin yung budget, yan ang pinakamalaking growth. No? For 2012, ang budget natin sa infrastruktura ay sa mga 2.6% of GDP. No? We are aiming to raise that to 5% by 2016. That's a lot of 5% of GDP. That's a lot of money, 800 billion more, no, to spend for infrastructure.
Tama ka, lalo na yung mga public-private partnership projects natin, medyo mabagal yung nung una itong implementations nila. Pero I think that we have learned sufficiently our lessons that we have that capacity now to get things moving. Kung meron mang medyo mabagal pa, it's largely because these are out of our control. Like kung may legal issue na hindi naman natin may pakialaman yung judiciary sa yung executive branch yung may legal problems. But otherwise, I think the everybody in the cabinet sees how impatient our president is now, and because we really want to see that yung problema sa poverty, sa job is addressed, and it's not addressed next year. It's going to be addressed now. Very crucial yung aspeto ng administration na yun. Isa pa pong katanungan, may mainit na talakayan ngayon tungkol sa pork barrel. Bilang chief economist ng gobyerno, sang-ayon po ba kayo na tanggalin ito, i-rationalize, o ano po bang, malaki po bang impact niyan sa ekonomiya moving forward? Anong dapat gawin sa pork barrel given yung mga recent allegations na inefficient use ng pork barrel? Okay, kailangan talaga ma-improve yung sistema sa Priority Development Fund, lalo na doon sa siguro yung sa transparency. I think that yun siguro ang i-improve, na parang yung accountability is improved. I don't have at personal level, I know that there are many problems at the local level that the national government cannot pay attention to kasi napaka-local yung mga information doon. You don't expect national government secretaries to know all the corners of the country, no? But itong mga local mga politicians natin, especially the members of the House, alam nila yung kakulangan dun sa distrito nila. So I suppose that if they have the means to address those problems, that should be okay. Ang ano lang is to have the assurance na yung pera ng tao ay napupunta sa tamang lugar. And that means really accountability, transparency, at saka yung... So, I think if we need to improve the system so that there is an assurance, a better assurance that yung impact ng mga funds or the expected impacts are realized. Okay, so thank you, Doris. Ina, your questions from the So actually, Secretary. sige, follow-up muna related lang po sa pork barrel. Does NEDA have a monitoring system? Kumbaga, if these pork barrel are really efficiently used, do they go to where they should be? No, we don't, as of now, we don't monitor the Priority Development Assistance Funds of Congress. What we monitor are the priority projects that are identified in our Public Investment Priority Program, which supports the Philippine Development Plan. No? At saka yung mga projects supported by our development partners like ADB, World Bank, UN, USAID, mga ganun. These are usually the ODA projects. Those are monitored. Saka yung mga big, mga strategic projects that are funded by by the general appropriations. Sir, I know you've maybe discussed it earlier on inclusive growth, sir. Despite efforts to push for inclusive growth, recent surveys showed a rise in joblessness, higher poverty incidents. Do you think that the next 3 years, can we expect inclusive growth to be felt, or are we expecting it beyond the President's term already? Okay, we are 3 years, are long enough for us to make a difference. I think that
if we succeed in pushing for the initiatives that we are doing now, lalo na dun sa better focusing of our spending programs. Ang sinasabi ko, we are focusing the monies of government to areas where they can make a bigger impact on job creation at saka sa poverty. So, ginagawa namin ngayon, yung tinatanong namin kung mag-build tayo ng farm-to-market roads, saan dapat yan at sa anong sector? Where do we get the bigger returns? No? Just to make sure, and how do we assure that that's sustainable and that it serves not only one sector but other sectors? Like, kung farm-to-market roads, hindi lang naman farm yung sineservan niya, kung hindi pa rin yung ibang industriya din, kung may tourism area din tourism. So, we are maximizing those opportunities to help us get the assurance that we generate those jobs at the earliest time possible. Of course, we do realize and we are aware na hindi naman yung eradication of poverty is not something that you can do overnight, considering the kind of problems that we have inherited over the past 3 decades. No? Ang laki ng mga problema natin, backlogs lang sa infrastruktura. I keep saying na siguro kahit mag-invest ka ng kadami-daming infrastruktura, the rate we are spending, we assume na ma-accelerate natin yung spending program natin sa infrastruktura. It would take us siguro another 10 years before you can even reach where the infrastructure of Thailand is now. No? Ganon. So, ganon ka-serious yung backlogs natin. Of course, infrastructure is all backlogs. You see that everywhere. Sa traffic, sa schools, sa lack of public health, lack of health facilities, mga ganun. So, but what the president, the administration is working on is not a band-aid solution to our problems. No? Na gawin mo yan dahil gusto mong mag-respond to this claim for more jobs. Of course, you can create jobs, but overnight, no? But the question is, are those the kind of jobs that would deliver our population out of poverty? No? Halimbawa, pag-hire ka ng dami-daming street sweepers dyan a week before they do the survey. Then taas ang, but that's not the kind of program that we want to put in place. We want to put in place something that will last and will go beyond this administration. Sir, but how far along are we from offering high-quality jobs with salaries at par with those of our neighbors, offered by our neighbors? Let's put it this way. The current rate of unemployment is very high, 7%. The underemployment is even higher, 20%. So it will take a while, a couple of years, to reduce that substantially that pool of unemployed. And then every year you have another almost 1 million people joining our labor force because of our rapid population growth. No? So you really need to generate a lot of jobs, and you can't generate those jobs if investment is not coming. That's why napaka-importante yung investment at napaka-importante yung investment climate. Yan ang kwan natin. What is that investment climate? It's the high cost of doing business. What's the source of that high cost of doing business? It's a poor infrastructure, including power, the regulatory regime, your policy regime, yung mga ganon. No? So we're addressing that one, and we know what those are. It's just that you can't address them overnight. It takes some of these are legal instruments. Na, that you have to go to Congress, amend the law, mga ganon. No? So it will take time, but I think that if we persist in pushing for this by 2016, we should have a very good investment climate that the next administration will hold on to. Sir, last na lang, but do you support moves to amend some economic provisions of the Constitution, at least to generate more FDIs?
I think our focus is to look at the factors that are really constraining investment, and some of these are are legal in nature, and you can. I don't have to wait for amendment of the Constitution to undo many of this. I have a list of this foreign investment negative list. It's quite a long list that I thought could be undone by act of legislation. I think if we can start with that, rather than wait for the outcomes of any discussions on constitutional amendment. Thank you, sir. I'll be happy with that. Thank you. Okay, maraming salamat, Ina at Doris. Sa ating pong pagbabalik, makikita naman natin ang soft side ng ating hardcore economist. Huwag po kayong alis. Bago itinalagang Director General ng National Economic and Development Authority ni Pangulong Aquino, si Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan ay Dean ng University of the Philippines School of Economics. Siya ay nagtapos ng Bachelor of Science degree in Agriculture sa Mariano Marcos State University at Master of Science degree in Agricultural Economics sa UP Los Baños. Kanya namang kinuha ang kanyang doctorate degree in Economics sa University of Hawaii, Manoa. Simulang nagtrabaho bilang ekonomista si Secretary Balisacan sa World Bank, Washington, D.C. at 2 beses naging Undersecretary for Policy Planning and Research ng Department of Agriculture. Siya ay naging Chief Negotiator sa World Trade Organization sa mga negosasyong pang-agrikultura. Bukod sa pagiging isang academician at full-time professor ng iba't ibang institusyon, siya rin ay nagsilbing Director ng Southeast Asian Regional Center for Graduate Study and Research in Agriculture, Pangulo ng Human Development Network, Founding Secretary General ng Asia-Pacific Agriculture Policy Forum at Founding President ng Asia-Pacific Policy Center. Si Secretary Balisacan ay kasalukuyan ding hinahawakan ang posisyon ng Pangulo ng Asian Society of Agricultural Economists. Si Secretary Arsenio Balisacan. So, sir, nakita natin yung profile natin sa video. And I think makikita na talagang pag-usapang ekonomiya, medyo seryoso. So ngayon, sir, medyo dun tayo sa lighter and siguro more personal side. Siguro, sir, hindi alam ng audience natin na marami kayong libro na sinulat at inedit tungkol sa development. Ito, sir, personal question. If you were to write another book and then pipili kayo ng, say, co-author nyo, sino yung pipiliin nyo and ano yung magiging title ng libro? I'd love to write a book on the Philippine economy, Volume 3. With the President, after our with the term. President. Yes, sir. Big time, No, big time. No, it would be a challenge to come up with the third volume. I've had 2 volumes on the Philippine economy. So yung third is with the President. Ito naman, sir, kung magsa-start naman kayo ng sarili nyong negosyo, maliit na negosyo lang, anong micro-enterprise ang pipiliin ninyo? I would love a coffee shop on a hill where I can grow my own coffee. Yeah, but the problem is I don't have land. Talagang coffee. Ito, sir, alam ko napaka-stressful siguro ng trabaho ng pagiging isang cabinet secretary. So kung magbabakasyon kayo or kung may lugar kayong gustong puntahan, ano yung first thing in your mind na? I think Batanes. And then Palawan. Those are for me, I think, Shangri-La. So, bakasyon. Maganda ang mga lugar. May mga recommendations ka na ni Aika sa'yo. Maraming salamat, Sek.
tinahi nyo lahat, ano, lalo na kayo po ang huling episode namin bago ang SONA. Na pinakita natin kung ano yung talagang pinakamagiging diskarte natin. Especially that, nasabi nyo nga, itong last 3 years especially, ay mahalaga to make changes at doable sila. Oo. Siguro sir, bago tayo matapos talaga, your final message sa mga nanonood ngayon. Ang bayan natin deserves a good future. Ang mga mahirap natin deserve a better future, not 10 years, not 20 years, but in the next 3 years. Inclusive growth and development is feasible, highly implementable, doable, and with good governance, nothing is impossible. Salamat po. Okay. Muli po, pinasasalamatan natin si Secretary Arsenio Balisacan of the National Economic and Development Authority. This has been another episode of Gov at Work, ang taus-puso pong paglapit sa inyo ng pamahalang Aquino sa pamamagitan ng social media at telebisyon. Abangan niyo po kung sino ang susunod pa nating makasama sa Gov at Work. Ako po si Gio Tingson. At ako naman si Aika Robredo. At ito ang Gov at Work.